magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Kahit may rin sa Masungi, hindi na ako nakapagsalit na kanina. Sinihingal na ako. Eko! Ito vlog, welcome to my guys. Uy, lamig. Try ko. Hey, I'm on vacation every single day. Maayong adlaw sa inyong tanan. Makatawa agad kayo. Naku, walang tubig. Yan na yun, sir. Uy. Bas. Walang gagalaw, hindi huminga eh. Nawala yung tunog. Na po ako guys. Pag na po ako umuwi, napag-uwi na. Hirap ng buhay ng vlogger. Parang pagpapis. Ito naman ang bida. Ayan guys, Mati ito makabalik na buhay. Nakakis ko na yung rope. Okay na? Hindi? Hi! Welcome to Masungi Georeserve. Yun lang ba? Oh, tempered glass. Are in private. Jelly case yan. Ang ganda. Nakapasto na.
Wala nga pala akong makikita, sinisilip ko. Sabi, tsura mo, tiyan mo. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Bakit ba ang problema sa meter? Ay, sorry po. Oo nga po nga. Ang hirap po naman i-build dito, di ba sir? Mga one pack. Kaya, daming rice. Sorry. Yung restaurant. Oo. Daming extra rice. Sorry guys. So, magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Kahit may rin sa Masungi, hindi na ako nakapagsalita kanina. Sinihingal na ako. Reko! Talagay mo. Okay. Okay ka lang yan, Lods. Pabounce dyan, sir. Oo. Oo. Ito, sige. Nauna to. Jared, ano? Wait lang po ah. Ang hirap po tumayo eh. Pwede na yun. May kasamang ko.
lamig. Ano na ako? Di na ulit. Charot. Uy, nakakatakot. Saan yan guys? Walang titingin sa baba.